IFM News. Lokal. Go ahead, John. Naiyasayang kat ti transition meeting iti sumarunon nga administrasyon iti siyudad ti Lawag kaspaset ti nakasaganan apan nagakem dagiti nalektaran nga opisyal. Sigun kini Local Government Operations Officer Charis Garma, kaliplepas nga laeng at titaripnong dakit dito anay pasigurado a kompleto metlaeng dagiti dokumento ng nangrunat inventory and transition report. Imbatad na nga imatender pa ni Mayor-elect James Brian Alcid itinasawa sa ripnong kinatia transition team. Kinunana ang maangay ti turnover ceremony into na June 26 kinamnamain na ngagwalin metlaeng ana-anayas ipanagakem dagiti naelektaran nga opisyal iti syudad. Inlawlawag na nga internotengat aldawa ti June 30, ti manamnama pa nagtugawin dagiti barong opisyal, dada dagiti sumagmamano ang mga ibagbaga, ada iti petinto na pailaeng July 1. Ningin tayo man, dito paseta ti interview tayo kung buwana. Oo, lepas na, yung aming meeting. Although ada dagiti previous nga meetings kanina may follow-up meeting kami, tapos to ensure nga damit lang dagitay, dokumentos, na kasapulan, ang lalo kat ada didiinyat tag iti regional office kayo, nga DJ form kayo para sa ating inventory and final transition report. Same way, naki-attender met itatay, no, ang ating Mayor-elect, Mr. Brian, ka-DJ nga meeting kayo. Ayan ang ating LGTD or yung ating transition team. So, ang ating pong turnover ceremony dito sa Lawag ay scheduled sa June 26. And so, hopefully, nagbalin ito nga smooth, no? Yung ating turnover and yung ating transition pagdating naman, pag-assume po ng office ng ating mga newly elected officials. Kaano ka tirugiti pa nag-rugiti? Termino dagiti barong na elektaran. Okay, so dagiti ka barong na elektaran tayo, ang ating mga new cells, they will assume into noon of June 30. Kaya kasi dating pagbagato no July 1, ganyan, pero hindi po noon of June 30. So dagiti aglet pasmet until noon of June 30, sasaluhin naman po ng ating mga new set na noon din ng June 30. Oo. Tiya paset, tiya panagsarita ni Ms. Charis Garma, the Local Government Operations Officer, iti syudad ti Lawag. Just like in other municipality or city, kadigiti Agundawa, Idol Joan, nawadaanan detay opisina ti Mayor. Negative, Idol Bernard, nga marogrogyanan and indinot. Mano lang ang aldawan ni, mabagkat na nga ro digiti nakadado nga gamit ni Apo Mayor. When may inutan, Idol Bernard, hamat kitin nga kasadong didatin. Oo. Maatanti pasyo, Idol Bernard. One. At nakita ba dati post ko iti Dingras, Ilocos Norte, total renovation, nakapinpintas, nga iso nga bumisita kayo, tangay Dingras, Ilocos Norte. Okay. Anymore, Idol Joan, how about dati transition dagiti ko kakadwa ni Apo Mayor dita ngay Office of the Mayor papanandanton when digiti the Duma gigit Idol Bernard digiti hanga regular when digiti hanga regular digiti the Duma siguro that mapandat sa baling opisina ng umpay dito formal Idol Bernard apakaamon pagarigan ditindat sa baling. Okay, at the initial nga information ko Idol Joan ang Mayor-elect Brian Alcid nalukay ti puso na. Okay? So, before nang, of course, sakbay nang ikaten or sukatan or whatsoever, ada deta grace period na kita na mo ti performance digitoy. Diyan? Nang ron nakadigiti contractual, makita pa ilang digiti prerogative na dijay nga kitain na no agper-perform ba wino saan tano saan goodbye ala nga mga swelduam te nakarkaro pa yung boss gururela tano anati maiyawat Idol Joan di ngamen sumati madinay so nga ganon digiti dumata dapat digiti hangko nga friend idi ko kat maki-friend kanya apay ada ka Idol Joan kat apay sakad ti Mayor ko nakbot di ba ay mo musamo digitan Idol Joan go ahead ana adati
Makitransition. Magitransition. Ay, apo ay sa dalanggayam na sayaat no dete adasa masapol na ay Joan. Kastalang Idol Bernard. Very bad. Sabi nga ng kanta ni Manny Pacquiao na para sa kanya ay natupad din. Bilog ang mundo. Di ba? Pati, naipakat mo, kinkwanakat. Oh, nangabak ka de. Oh, saan? No, nangabak ka ita, sumaruno saan? Just like in his boxing career. Nangabak na atiw. Ganun lang yun. Bilog kasi ang mundo. Kaya dapat masaya tayo at mabuti tayo sa ating kapwa-tao. Tama ba yun, Idol Joanne? Okay, Idol Bernard. Okay, correct. Go ahead. Na magiging siya Tilawag, Kadwarte 99.5 Bison Lawag, Idol John 15, Tata.